siya makapunta sa ospital. Hello sa inyo mga tol. Time out muna sa ating cooking. Kailangan din natin to syempre. Kailangan din ng lahat ng individual. Lalo na ngayong pandemic. Spun ko. Kailangan mong palakasin ang katawan mo. Tsaka gusto ko i-enjoy ang lugar kasi medyo maaraw. Ayan. Kapag pwede kang mag-jogging, pwede kang tumakbo. Walang exception. Malamig man yan o hindi, kailangan mo pa rin mag-exercise. Yung trail, doon yung trail, yan yung lake. Doon tayo mag-start tumakbo sa trail na yan. Isang loop, one loop lang, suwe. At paano nakapag-exercise ka, hindi ka na stuck sa loob ng bahay. Samahan nyo ako sa pagtakbo sa lugar na puting-puti at puro yelo. Hindi ganong malamig ngayon, na -6 lang. Pwedeng tumakbo. Yan. Go! Yan, meron siyang established trail. Ito paano? So yun yung lake. Nag-freeze na yung lake. Snowman. Bato ah. Pasyon sa mata. Ayun, agad. Snowman, diba? Sana na-film ko na maigi. Kasi gusto ko ipakita sa inyo yung ganda rin ng winter. Hindi lang puro lamig. Kailangan enjoyin mo rin yung mga bagay na pwede sa lamig. Para hindi ka maboard.
Kasi kung may stuck ka sa bahay, wala. Mag-stay ka at magmumupo ka sa lamig, wala pa mangyayari. So hindi ko alam kung gumagana tong GoPro na to. Matagal ko na siya hindi nagagamit. Sana gumana. Nag-film siya ngayon. Sana gumana siya. Let's go. Medyo ang gusto na pag apa ko gusto agad ako. Kita-kita sa camera paano kung dulas. Yan. Papasok ako. Susunod na lang mga tol. Late na ako sa trabaho ko. Nados pa ako. See you later.